is during the Spanish time colonization. Pero anong klase ng education that we have during that Spanish regime? May nang-separate. Tinuro ko sa During the Spanish. Sa ano sa Spanish, madalas ang nagkakaroon ng education is yung may mga tala. Okay, and another thing ay lalaki lang. lalaki. Lalaki lang ang pwede na makakalaman. Yan. Yung sa panahon ni Marcos, si Marcos pala, siya yung isa sa napakadaming laws na ginawa para sa Science and Technology of the Philippines. You know the NLEX? Yes. Isa yun sa science community, sa Taguig Rizal. Ito mga ano kasi din, institutions, then mga laws na ginawa ni Marcos. Then we have the Philippine National Oil Company, kaya bakit meron tayo ngayon na pagkuklahan, dahil dyan. Nabalusan nga, mag-bench. Hindi ka nag-isa. Tuloy-tuloy tayo. This is the transition of technologies from TV. Ang naabutan ko TV is yung nasa cabinet talaga din. Ang panlipan niya is yung ikot-ikot pa din. Ikot-ikot. Hindi siya. Ang computer, ito talaga yung first computer. Ganito ang structure ng first computer. Wala kang makikita kung ang palang computer. Yung ito kasi, yung tinatawag na desktop, ito yung tinatawag na personal computer. Kaya nagkaroon tayo ng ano tawag doon, USB flash. Flash drive na yun. Bakit nagkaroon tayo nun? Kasi yung personal computer, hindi mo madadala yung files mo. Kaya the first generation computers, ganito. Kaya in the Philippines, sa panahon ng ano na to, kay Marcos, so may cars na din tayo. Ano, ito yung itsura ng cars natin, which is influenced by American, ano. Pero sa panahon ni Marcos, nag-ibang mamaya. Then, meron ka camera. Sana makikita niyo yung ano, kung paano yung transition ng camera, kung paano siya nag-transition. Kasi, mga pinanyurang, pinagamit ng American, ng palayain ng Pilipinas. Ano? Remington ang tawag sa kanya. Then, this Mauser, the semi-machine gun pistol. We have also the typewriter in the Philippines. Ano. By the way, itong mga nakikita yung picture is, ito yung naging present sa Philippines. Ano. We have the metal, diuling, na gawa sa metal. Dito. Ano pa ba ito? Ito sa panahon ni Marcos na. Ito ang dito sa panahon ni Marcos. Black and white pa rin siya. And telephones, cellphones na ginagamit. And sa typewriter, sa American naman yung style niya pagdating kay Marcos. Na-improve na siya kasi. Sa panahon ni Marcos, we have the third generation computers, fourth generation. By the way, si Marcos din ang isa sa nagpadagdag ng mga computers sa Philippines. Para na-improve ang pag-aaral ng mga sa panahon ni Marcos, ganito ang mga present. Pero ano pa to, influence pa kasi ito ng America. Kasi ang Volkswagen is sa pang-Amerikano siya. Then, dahil sa kukunti lang naman ang
madaming daanan sa Pilipinas, and kukunti lang ng sa panahon ni Marcos, ganito ang mga president. Pero ano pa to, influence pa kasi ito ng Amerika. Kasi ang Volkswagen is sa pang-Amerika siya. Then, dahil sa kukunti lang naman ang madaming daanan sa Pilipinas, and kukunti lang naman. So it was signed on April 13, 1964 to promote and encourage the creation and manufacture of Philippine inventions. Then, the Public Act 655 or the Free Public Secondary Education Act of 1988 opened the doors together with this was the Science for the Masses program, which aimed at scientific and technological literacy among the Philippines. So that's why mayroong mga creation na regional science high school. Yes. So, promote talaga, even in a secondary school, yung science and technology. Then the Science and Technology Master Plan was also formulated, which aimed at the modernization of the production sector, upgrading research activities, and developing infrastructure for science and technological progress. So, ano ko na kami sa second junior high school sa mga service. Healthcare services were promoted through local programs such as Doctors in the Barrio program. So, mga nag-aaral ba, doctors sa mga kusog. Mga sapulot na Just like the health centers. So halos mga barangays, mayroon ng mga health centers. Then, priority of science and technology personnel increased when Magna Carta for science and technology percentage. Then, the national program for gifted Philippine children in science and technology sa mga special individual. Actually, this national program for the Philippine children na okay, so support the science and technology nila. Pero if we want to know that one, alamin natin kung ano ang Then, the electoral property of certain benefits are also known as the Republic Act number 82. You know the intellectual property code? Alam niyo to? Kumbaga, ito ang, just like your, di ba kayo ay nasa Israel, may mga produkto na mo, dinivelop. Ayaw nyo kung meron ng iba. So you apply for intellectual property. So kung halimbawa may nakopyahan, so that is against the law.